Wala ka. At saka ano naman yung kape? Kami nag-bisita niyo sa amiga namin. Hi vlog, welcome to my guys. Welcome to my vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Paul Hoson TV. Yan. Channel niya. Tayo ba sa channel? If you are you allowed? Is he allowed? Okay, yeah. But you sure that you get to akala ko, yun ang husband. Pulis ka bang nag-pick up? Hindi, pulis niya. Pulis talaga. Asawa niya, pulis. Mabait ko naman din na. Anong mabait ba? Wala biniti. Cake naman. Ilagay mo sa... Kumagyan ka ng cake. Ilagay mo dyan para... Tayo nga? Swerte. Roch! Magmagkain ka ng cake, ilagay mo sa pan para still. Dito sa adaghan naman kaon-kaon lang ba. Kaya every weekend pagkasa sa bahay nila. Every Wednesday na ako. Saka dito eh, safe space. Wala Sunday. Dito po tayo mga kabro, kabagis. Ako nakita ka lang? Dami yung tao. Anak, kita na kisusukot. Watching the TV, Rose. Siyak.